kung adventure naman ang hanap mo, tara na't mag-falls hopping! May tatlong falls kami dito sa Bolinao, ang Bolinao Falls 1, 2, and 3. At magkakatabi lang mga falls na to, kaya pwede nyo silang puntahan sa loob ng kalahating araw. Kuya, para saan po itong mga life vests dito? Para po sa hindi marunong lumungoy, ma'am. Okay. So ano po yung mga water activities niyo dito sa May falls? mga basa po, may kawayan para gusto lang magpaano sa falls. Baka punta sila doon. Para sa falls massage ba yun? Opo. Okay. Meron din kayong kayak, kuya. So magkano po yung rent ng kayak? Ang kayak po, 150 po. Yung balsa po, 300 po. Okay. May 150 per mag-assist po. hour. Or the Per hour whole po. stay na? Per- Per hour. Okay. So Yung aside from kayak and balsa, ano pa kuya yung pwedeng gawin dito? dito, Oo. yun lang po, mag-swimming. Swimming. I haven't been sa taas nitong falls na to, so samahan niyo ako. Pero hindi ako tatalon. Ilang steps ba to? Hindi na natapos. Ayun sila.